Kamayong hapon, mga ginati o minahal kong matalungon. Welcome to my channel, welcome to my live. Padayon sa pagdamo, mga kumuso. Karon di ay January 25, 2021. Kaya pagkaroon, nakastaro sa bato. Pinakdama sila dito sa mga pasok nito guys. Mas maksimal ito guys. Atin na naman. Itong buhaton guys, padayon sa programa mga kamuso. Guys, ano mo na ako no? Mas 1,000. 1,000.